Pampanga, I'm coming home. Buri ko sanang ikutang kareng kaya katamong bisita. May bitin ko kasi atin lang aman na stress debriefing. Ne. Ma'am, bakit kailangan yung mag-stress debriefing? And nanong gawa yung kitang stress debriefing nyo? King kaya kayong opisina, Ma'am Danica? Nag-stress debriefing po kami sa Hotel Seoul sa Clark po, kung saan po nagkaroon po kami ng parang debriefing po dahil po nagkaroon po ng ng bagyo last time. Ngayon po parang ma-refresh po yung mga personnel po ng DRM. Nagkaroon po kami ng mga orientation, mga kamustahan po, ganun, ko ano po yung Kailangan pang improve. Improve, yes po. At kung ano po yung mga lapses po ng kanya-kanyang section po. Okay. Ma'am Glo-Nila, how about yung effect naman ng araw-araw? Siyempre, sana hindi naman. May mga nangyayari and then nagre-respond yung office ninyo. Siyempre, may effect din yun. Isang part din ba? Meron nga bang isang kanina, ba't debriefing kayo naman? Yes po, sir. Actually, totoo na po yan. Kailangan din po talaga ng responders tamo ito. Kasi, tamo balo na nung ayakit daking dalan. Kailangan daw pong guidance din kaya katamong personnel, di ba? So, kaya po kami king unit me, magkanda kami pong stress debriefing para once in a while, ito po, ma-refresh la, mahanyan, at mikapagkwentuhan. Kasi kailangan daw po yung guidance. Atang wala mo. Counseling ba? Atin lang outlet, itang minsan kasi po dibdibandang masyado, itang tingobrada. Kaya naman ngayon kaya rito medyo seryoso parte ng karelang obra. Atin lang activity na gawan, akayabe pakitang National Disaster Resilience Month. Nano niya po yun, Ma'am Glo? Ayun po, yung kaya katamong kaabang-abang at panayan na Disaster Preparedness Run or Safrun 2024. Naganapan king August 17 or kening paparatang Sabado. King, Kaya pala Sabado, malapit niya mo, Ma'am Glo. Yes po, King. Venue tamo in Mega World Capital Town. Okay. Ma'am Danica, ito bang Safrun pang ilang beses na ito? Pampilanya pong beses. Makatapampilanya po yun yung pamangawa na po nini. Every National Disaster Resilience Month. Ang Safrun po natin is pang 8th year na po ito. Nag-start po siya last 2014. Then, na-stop lang po siya nung nagka-pandemic. Then, bumalik po siya last year po, 2023. Mahirap na tanong. Bibigyan ko yung mahirap na tanong, Ma'am Danica. Bakit may Safrun tayo? Upang hikayatin po natin yung mga tao po na pag-usayan ng kanilang mental at physical na kalusugan sa pamamagitan ng pagtakbo at pag-ehersisyo. Hindi lang puro puro na po sabihan, itang holistic yan. Yes. Yung karelang opisina, mo kabud istong panahon na ning pamangailangan ting kalamidad, mag-respondi ka ring emergency, pati itang pamikakatawan. Speaking of pamikakatawan, kaya bang metong personel ning Safro, dapat basta kanya pamikakatawan. Batang miyabeking opisina yo. Holistic emo king physical, pati mental, emotional, Ma'am Glo. Opo, actually sir, ko consider mingan po, gana-gana sabi niyo pin po, holistic. Alim mo po king mental, physical, and dapat po all aspect ready la pong maging responders na ng city kasi madagol pong responsibilidad ing tatal nanda. Ngayon po, bukod kareta, bukod king pagiging physically ready titrain na naman po din. I-equip na naman po ng city para mas maging ready and equipped la. Okay. Ma'am Danica, may mga categories ba yung natin? Tilabang categories itang kiyakatamong Safrun? Yes po, may 3 category po tayo. 3-kilometer run, 5-kilometer run, at 10-kilometer run po. Yan. Explain mo ngayon, isa-isa. Una, sa 3-kilometer muna. Sino mga pwedeng sumali doon sa 3-kilometer? Sa lahat po ng categories po natin, open po siya sa lahat. All ages, kahit taga-ibang lugar po kayo, okay. Open po siya. Okay, so after yung 3K, paano ba yung ruta niya? Paano ba yung ruta ng 3K natin, Ma'am Glo? Sige po, para sa 3-kilometer run, syempre po, sa venue po muna tayo.
Mula sa capital town, labas po tayo pa PLDT, patungo po sa Pampanga Hotel. So, meron po tayong first loop station sa Pampanga Hotel. And then, diretso po tayo sa may side ng Metropolitan Cathedral. And then, ikot dun sa may Jollibee, diretso PLDT, and balik na po siya ng capital town. Okay. So, that's for the 3-kilometer run. For 5-kilometer Okay, go. run, Sige. for 5-kilometer run po, same po, lalabas ng capital town, papunta PLDT, and then meron po tayong second loop station dun sa may Jollibee. And then diretso PLDT ulit, Jollibee, PLDT, and then hanggang dun sa kanto po ng San Juan, patungo naman po siya sa Heroes Hall. Okay. And then sa Heroes Hall, meron na naman po tayong another loop station for 5 kilometer, and then balik na po siya sa capital town. Okay. O dun sa isa, sa huli. And for the 10-kilometer run, uulitin lang po yung 5-kilometer run. Dalawang beses Dalawang lang siya. beses lang po siya. Dumurot. Opo, ang pinagkaiba lang, after ng Heroes Hall po, babalik siya dun sa may harap nung capital town and kukuha naman po siya ng another baller for the fourth Okay. loop station. So, Okay. pasok na po siya doon. Parang ano lang, bala mo happening sign na kanyang 10-kilometer run. Kaya mo, buri kong kutang, kaya makalito nung capital town kayo magumpisa, uling ating McDonald's ka rin, lumabas sa Jollibee. O taga lang ba yung magumpisa yung run, manganla pa ka rin, ang pong magpakabsila, Ma'am Glo? Tapos po dapat po, bayo lang mo ta ka rin, mabsi na lo, Wow, ready na la prepared po. na lang Pero okay mo din po sa alila ka rin. Okay. Ma'am Danica, the 3K, open niya nga, kareng gana-gana. How about king 5K ang pong 10K? Open din po siya sa lahat, sir. Lahat po ng race category natin, open po siya sa lahat. Wow, ba, nung palang hanggang kaya ka, basta preparado ka. Ito yung buri ko sanang tutuking ikutang. Halimbawa, ating mikiabe ka rin, kung consider yung bang i-check la pa mo, BP or Nano, physical nung makasadyala. Kasi po kabang mumulila, biglang, balo yun ay ako nasabi. Opo. Actually po, may waiver po sila isa-sign beforehand, or actually mga nakapag-register online, nakita na din po yung ating waiver. Nakasaad naman po doon na physically fit po dapat sila. And walang pananagutan yung city if ever. Pero po, if ever na sumama yung pakiramdam, may naka-standby naman po tayo. Ay, ba naman? Yes. Yung posibleng Safrun yung event, makasadya yung Safrun. Apo. Pero, Ma'am Danica, abanggit na pong Ma'am Glo, registration, makanano po mag-register ating kayo po bang Facebook Yes, page or makanano yan, muntalahing opisina yo, tinlang ausan na number. Nakapost po siya sa official Facebook page ng CDRMO CSFP po. Nandun po yung Google link po. Then, sasagutan po nila doon. Nandun na po yung race category and yung waiver po. Hinihikayat po namin yung lahat po na mag-register na po online para hindi na po tayo magkaroon ng aberya pagdating po doon sa mismong venue. Okay. Iningat, mahulagang diling kutang. Ma'am Glo, atin niyang bayad, din kaya katamong Safrun, atin niyang registration fee. Pota, managkat kayo ngayon pala, 10,000 pesos in registration. Nakanano yan, Ma'am Glo? Ito po, sir, di ba sabi yun po, ining pinakamahalaga, alaya pong bayad. Wow! And free. Ya po ining kaya katamong Safrun 2024. And may free 300 na dry fit shirt. Kagaya na po nito. For 300 first on-site registrants po. Nako, palagi ako makiabi ni Ray Bravo, Ken. Huling masakit na yung panagalan. Pag sa makanyang kasanding lalaki, palagi ako makiabi ya. Libriya po. Libriya ing Safrun. Kempong Sabado, August 17. At kareta pong mumunan diling atlong dala na pepa-register. Ating kopong libreng Dry fit shirt. Dry fit shirt. dry fit shirt. Yan. So, and kaya rin naman mo memulay, atin bang kaya ka rin, atin bang halimbawa, itang pang cool down, atin bang Nanu ating magpipisbol. Kasi,
Eyo, pag kayo na ini, dengaliwa, magsumbala, kaya damig sumba. Magkaila, zumbalamon nomang, kaya rin ang gawa nito. At ibang makanta after. After run po, siguro mag-cool down and then magkay po awarding ceremony. Awarding Oo. ceremony. Yes po, sir. So, siyempre, yung libre niya, alaning papremita niya. Importante, atin ba? Atin niya po, Yes. sir. Atin pa papremyo, libre niya, di ba Yes papremyo? po, atin niya pong cash prize and for the first, second, third, runner po natin for each category, manikwala pong Medallion. Okay. Sa magkaning cash prize, talagang bakit ang mayang makapanamulita mo? Secret po. Secret po. Secret pero, po, ako yan. Pero nakababaya po yating 1,000. Ay, makiabi na kayo. Bala mo, magpasyal na kayo mo. Miras kayo ketang capital town, ketang McDonald's, baka naman McDonald's. Ne. O kabat, ay, atin pa ng Safrun. Tsaka ako makiabi kayo, ba't sinambot ko pa? Ne. Pasibayo, Ma'am Danica, invite mo rin kaya katamong Talapanalbe. Mga Nanu lang mag-register. Ampo hanggang kapilan mag-register. Siyempre, ating kayong deadline, Ken. Ini-invite po namin lahat na mag-attend po sa Safrun or Disaster Preparedness Run 2024. Registration is free po. Meron po tayong free 300 shirts sa first come, first serve po ito, yung 300 shirts po na ito. And May 5 a.m. prizes. Yes po, ang mga prizes. Mag-start po siya ng 5 a.m. yung run. Pero pinapupunta na po namin yung mga runners ng 4 a.m. pa lang para po mag-register na po. Okay. Sino gustong pasalamatan na Ma'am Glo? Sa sponsors natin, pakita niyo ulit. Unang-una po, maraming salamat sa ating mga sponsors. To begin with the Eurotel, Mega World, SM Mega Mall, Converge, Smart, Supermalls. Baka malaga. SM Supermall, Supermall, Smart, Converge. AVR Solutions. Yun po. And siyempre, Mayor Bill Macaluwa. Yes po, and headed Vice po Mayor, by Honorable DJ Bill. Lagman. Tauling kutang, Ma'am Glo, ining Safrun, rain or shine niya. Yes po, rain or shine po tayo. Okay, so pero nung babag siguro, Ali. Wag lang po sobrang Sobrang Wow, basta Ali. At yun naman po kaya kayan, siguro naman common Of sense course po. po, Taro yes. po, isula po da may baboban At mo saka kay si po, Kaninguran. Munta ko pa. At saka po, syempre, we consider yung seguridad at Yes. kapakanan ng mga ating mga kabalen. Yes, okay. And ating bang kaya, do you have bala mo ay sige, kaya nantutuking DRM, karon ko na ako tang pasibayo, dakal salamat kaya kayo nga Ma'am Danica, Ma'am Glo-Nila, ne. We hope for the success of Safrun 2024. Makiabi kayo po, sesela na kayo, libre na, ating kayo pang premyo. Basanda naman po ngayon rin kaya kayong komento, kaya katamong question of the week. Nanong mas masanding gawan ng kauran, mag-commute o magdalang sakin, basan taneng, komento. Anang Romel David, kaway kasoy, ka naman, ipaman makalbugon, papakawin mo nyapin. Oren kaya katawang bisita, nanong mo sa tinggawas ng kauran, Ma'am Glo. Magdaton po kimbali. Magdaton kimbali. Eh, na kami makapagdaton kimbali kapag Ay, namulan, sir. 24 hours na kayo kay opisina yung minsan. Kutang ng Piola Paswal kaya ka. I deserve an explanation. Na kargo magtampo ni i-lab mo at trugo ka rin pero palagay ako ay intindihan na. Yeah, po. And Ma'am Danica, ang iyong sagot sa ating katanungan. Siguro po kung may sasakyan po, magdadala na po akong sasakyan. Ayan, no? Ako naman, kung wag namang magmuna kayo sa Bernes na lang. Ngayon naman po nanin kaya katangkang pang-anwar of the day. Gabulan tayo po yung amanong siswan. Magtiririn. Balo kung magtiririn tangkay. Atirintin. Itang kaya. Kembites, tang hap malate. Magtiririn pala, humuni, ham. Humuni. Alawaya po ita alawaya po ita. Gabulan tayo pa nga manang sison, gamitan niya po yan, Aldodo, kaya kayong Aldodo, pamitalamitam, karin kaya katamong kabalen. Pasibay dakal pong salamat, Ma'am Danica.
and Ma'am Glo-Nila. Hindi kayong pamitagon. Pasibay po Safrun. Kanya pong August 17 yan, 4 a.m. Taglos na ko po king bandang Mega World na McDonald's ka rin. Pa-register na kayo hanggang kapalan. Pwede mag-register? August 16, 11:59 p.m. August 16, 11:59 p.m. Yes. 1 minute na mo, August 17 na. Safrun na. Dakal po salamat, ako po Jhoedie dito sa Mercado. Ikaw po yung kaya kayong talasaw yung ating pusong makabalen. Pampanga at ng kanyaman